Wala na po bang tawad? Hello! Isa ka rin bang millennial OFW na nakatira sa Qatar na naghahanap ng hotel para sa birthday party, kasal, binyag, or anything na gusto mong i-celebrate with your friends? Pero natatakot ka dahil baka mahigpit sa bilang ng mga guests? Kami rin! Kaya naman trinay namin ang isa sa mga recommendation, ang Waterfront Hotel Residence sa Lusail. Hello guys! Welcome back to my channel. Nandito tayo ngayon sa Waterfront Lusail kasi mag-celebrate tayo ng birthday ni Monsi! Dahil nga chismis-chismis na medyo mahigpit na raw sa hotel place to be namin ng Magnum Hotel na dating Governor's Hotel, mahigpit na raw dun eh. Comment down below kung kaka-party nyo pa lang sa Magnum Hotel. Pero disclaimer, huwag kayong magalit sa mga hotel na naghihigpit sa bilang ng mga guests. Huwag rin kayong magalit sa mga OFW na mahilig mag-party na marami. We should all take precautionary measures and be responsible with our choices and decisions. Make sure lang na bawal pasaway. Kung payagan, go. Pag bawal, wag nang ipilit. Going back to Waterfront, advantages, maganda, kompleto ang amenities, may bakala sa baba, may magandang view sa labas, may beach at pool, may kitchen, at higit sa lahat, hindi gaanong mahigpit sa mga guests. Nandito na yung mga friends ni Shein, guys. Or late lang tayo. Kung may sasakyan yung magbubook, tanong nyo muna sa guard yung parking slot nyo kasi may designated parking for each room number para hindi kayo mahilo sa parking dahil hindi rin sunod-sunod yung mga room number sa parking space. At kung may mga bisita kayo na may mga sasakyan, maraming parkingan dun sa likod. Hindi sila makakaparking sa loob ng building pero maraming parkingan sa labas, so don't you worry. Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Ang pangit lang is of course medyo malayo sa Doha. Pero kung may mga sasakyan naman yung mga invited friends mo, carry! Magsunduan na lang sila. And bonus part, kung nag-iisip rin kayo ng theme, swak na rin yung Barrio Fiesta theme. Nabili namin lahat ng mga pan-decor sa Round Nakbin Omran, tulad ng mga colored paper, tali para sa banderitas, at paper plates para sa backdrop. Dahil may mga extra kaming mga crepe paper, gumawa na rin kami ng backdrop para sa instant photo booth. Dahil naiinip at gustong tumulong na rin ng mga bisita. Maki-birthday muna kayo sa amin! Kapampangan kaming mga nakatira ngayon sa Qatar. Napili ni Momshi ang theme na Fiesta Bayan since halos mag 3 years na kaming di nakakauwi ng Pilipinas. Sad. Miss na namin yung Pinas vibes. Ano bang meron sa Fiestang Kapampangan? Syempre, sisig. May kuntsinta, pansit malabon, pwede ring cake kung may nakikisabay sa okasyon, inihaw na manok at mainit na kanin. Kaso naiwan namin yung isang ulam, yung asadong manok. Sayang, pero since malayo ang venue namin, hindi na namin siya nabalikan. Ako nga pala yung gumawa ng sausawan ng inihaw, ah. Uy, gawa ko yan! Lahat matitikman. So that's it guys. Maraming salamat sa panonood sa amin. And kung dito ka sa Doha, Qatar, kung galing ka na dito sa Waterfront, please let us know your experience. And kung may mga marirecommend ka na bagong mga hotel na pwedeng mag-invite ng maraming bisita, please let us know on the comment section. Thank you for watching. I miss you and love you. Nandito tayo ngayon sa pick upin natin ngayon yung birthday present ni Shein. Isipan namin na ibili siya ng bag. Ito lang yung dating pinagbilhan ni Kuya Pao ng bag kay Tino, nag-birthday siya last year. Since birthday naman ni Momshi, so she deserves a new bag. Naghihintay lang ako kay ate para i-deliver niya sa baba yung bag. Hindi ko alam kung anong itsura ng in-order ko. Pero yun daw ang gusto ni ni Momshi. Hindi ko rin alam kung anong pangalan ng supplier na binibilhan ko eh. Kasi si Kuya Pao lang yung nag-arrange, tapos ako lang yung magpipick up ngayon. Medyo nahirapan ako sa medyo nahirapan, hindi naman. Pasikot-sikot yung nila. May naikot-ikot pa ako ng Waze. Yes po. Hello po, ate. Nasa kitchen kasi ako. Ay, sorry po. Wala na po bang tawad? Thank you po. So guys, nakuha na natin yung gift ni Mom Shein. So, eto siya. Tadaan!
Sabi ni Tin, ito daw yung gusto ni Momshi. So, nakuha pala namin yung items from GNC Collections, USA, Qatar. So, ang kagandahan ng supplier na to is on hand yung mga items niya. Hindi sila pre-order, ibig sabihin kapag tulad namin na may mga urgent na regalo kaming kailangang bilhin, makukuha na namin talaga on the spot. So, yun yung kagandahan ng online shop na yun, GNC Collections. Ayan, so uuwi na tayo, kakain, at kailangan ko muna palang itago itong saan, para hindi makita ni Momshi. Siguro sa trunk na lang. Magsabi ko kasi. Sino? Sino nandyan? Jowa mo? Hintay mo? So, bababa tayo ng elevator ngayon kasi naiwan ko yung charger ng camera ko. So, baba muna tayo. Nandito kami sa 14th floor. So, yun ko lang yung elevator na magbukas. Para bumaba tayo ng first floor kasi doon tayo nakapark. Happy birthday, Moms! Wow. Baba ka? Sasama natin si Momshi check-in. Ngayon na siya mag-check-in. Nakabalik na tayo ng parking. Tapos, kinuha ko ulit yung susi kay Kuya. Yung sa kumuha ng mga gamit namin. Kasi nakalimutan ko. Isa na yung yung bintana ng sasakyan. Nag-aayos pa lang kami. May mga bisita na, guys. Kasi yung mga sa kwarto kasi mausap. Yung mga SK, hindi pa tapos gumawa ng banderitas, guys. Yung mga... yung mga nakuha namin mga... Ito yung mga cook sa mga piyestahan. Parang ang luluto, tsaka ka natin. Yung mga yan. Pagka wala, diba ito? Ano ba? May padagdag ko. Oo. Kasi manok. Ay, baka Pero niyan. ito, bukas pesta muna sa gaban ko. Karoon kayo kanyan. Buri ko sabi, naranggang ko na ako ng piyestahan at kayo. Ibig mo ba, makanay ka na ito kayong babe? Bubunin ka ako niya po, nagsisig tayo ba niyang manyaman? Ba't dapat yung papagtang tatakot ka? Totoo ito din. Nililiha po yata yung handaan kayo ngayon. Hotdog ang mong kaila po yan. Kaya ko na rin yun. Malambat na ko pong gagawin ka niyan. Bagya. 5 years na siguro. Kung makapiyak, balo ko. Ikaw po yung SK chairman. Kapitan kasi. Iinipid na kami eh. Ay! Besh! Ay! Buti mo sabi, kaya nga ba? Maligin na rin ito. Ayaw ko eh. Kanya mo. Moms! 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 Ay, Moms! Shin. Wala. Kakain na ako. Sisig ako sa akin yun. Yes. May niliyak ko yung podcast. Yes na pala. May sugat ka, kuya? Patang mangili. Patang chef ka, ano talaga? Patang mga... Hi, Besh. Hello. Yeah, so yung fiesta ng Kapampangan. Naman may sisig. Na may workstation ang tawag mo. Workstation. Hindi kasi ano yan eh, sisigan eh. SK chairman niya ang pinintang. Yan. Ew! Okay na sila kasi ang pait na ng kaya mo. Ma'am. Dadagdagan na pa yung mga SK natin. Ito, dikit mo na itong dilaw. Sige, ikot-ikot mo lang. Baluto. Ayun, baluto yun. Bilang lang ba? Bilang na. Diyan pa. Nagamit ko mga Pali na. marshmallow na yung gagawin. Handoks yan, kuya. Iluto pa si Bayo. Bakit? Wala pa luto. Ay, man yan. Nice ba tayo dyan? Nagpapamakeup pa po. Okay lang po pero basta for purpose nyo lang po yung trabaho po ninyo. Hello, na. Happy first day? Ano first day? Fiesta? What's next? What's next? That's his birthday. Fiesta birthday! Fiesta! May 18 hotdogs. Ma'am, patot. Yung yung sasawan, yung yung unbox. Ay, pakabilis ka mga yan, mga ila. Sisig gaming. Sige. Dalang tayo dos na nga rin. Alam na lang. Parang may katuka din. Wala. Pinanghinaan ng loob. Bila sa mga. Ayaw nga. Magawa ko yung chicken. Ang tao sa sisig, tsaka asado. Ayan, ganyan, cute. Hindi makikit yan eh. Ang sisig, walang itlog. Patayin niyo yung kaya sa...
Isip na may itlog, ba't nag-adjust kayo sa akin? Oo. Nadat nyo na rin. Nag-adjust sila kasi may itlog, ayaw nila sa dilaw. Dahil dyan, papanoorin natin ang music video ni Shingan. Good to see you. In the house, yeah! Wow! Wow! Pareho sila nagsulat. Wow! Wow! Yes! May baris! Number 1! Kanino may tali, Besh? Ay, bis kasama ka na yun. Ito ba, Besh? Besh, no? Bibilang lang ng up to 10. May ano din ako eh. Bakit sa iyo ba nagkasto? So yun na nga guys, no? Naparaming natirahan na pagkain. Kahapon, panupuno kami sa sasakyan. Marami namin, pauwi, kasya na kami kasi mawawala na yung mga pagkain. Not! Kuya, parang delikado ka pa. Hindi makasakay. Ano ba? Poster food. Mando-mando lang. Ay, hindi naman po. Yeah. Hi. Lalo. Ating something kahit naman siya lang na pala. Kahit ang dulo. Nano ito? Ayun. Oh no! Ano yun eh? Kaya kaya pala ako siya kahit maganda yun eh. Hindi nga buko din. Nakakalingaw ako na eh. Nakakalingaw ako na eh. Kailangan na yung mag-arrange. Kasi magtataksa si Kuya Pao. Hindi niya na-arrange na maayos. Poster food. Thank you so much, Besh. Lalabang naman yung gamit namin, guys. Ang dami kasi natanggap ni Mom Shi na regalo. Okay, bulat yun. Beta ka lang ulam ni distribute. Pag-feeding program. Kanya mo naman yung cake. Joke lang. Sa'yo mo ito ngayon. Ayan, may pangandong namo. Tenya mo. Uy, 17 niya, ikit ka. 17 niya? Uwa. Ano? Tingebol. Wala po luya ini. Alibas yung pinalit tayo, may kiyang 17 na. 17 na ako. Totoo. Uwa. Nadaya tayo. Ay, pinali kaya naman parehong packaging. Oning white egg sana naman. White egg naman niya. Sana pala kinuha na natin yun. Oo nga, isang ebon lang. Ano, pwede na. Binabasag naman talaga yung itlog. Kailangan buko. Ba't namin ito try sa iyo? Mama, Mura sa pulo yan. ay, ikaw magneto nga, try. Hindi ko lang ipupupo. Eh, bulat pati-pati rin ito na. Ali. Guys, magdadrive na tayo. Bye! Sa akin! Oh no! Ayan po, ang status after party. Life after party. Nulaki natin niya pang office. Alam mo, may gobra ko para guya. Yan. Yan ako na yan. Tayo, gagawin ko na nito. Mga niya, bakit sitwasyon na ngayon? Ayos lang ba kayo dyan? Lasal na. Yun, wala na naman yung salamin ko. Ay, ko naman. Lako yung pa din, hindi ko tumalang libutan. Saklala! Guys, sasubayan na kami. So, anihin lang namin yung mga gamit-gamit.
Ang dami-dami, guys. Akala namin, ang expect namin, pag pauwi na kami, wala na kaming masyadong bitbitin. Parang mas dumami pa yung mga bitbitin namin kasi dinala yung ring light. Ang dami mga natirang food, hindi magaling mag-sharon ko neto yung mga bisita namin kahapon. So yun, guys! Maganda naman! Maganda naman yung waterfront. Sa kauwi na kami, aayusin lang namin yung mga gamit. Pabalik ng bahay. So, yun.